Right guys, first session po. Okay. Robin. Shoot lah. On. Ano ba no? Agak-agak may kayo eh. Alam perde ng tao. Alam perde. Leader. Mulag suotin no. Okay. Biyak. Puntot mo. Ayun nga po. Ayun na. Lock and load. Lock and load. Tap mo sa video bun. Okay. Ganda-gana yan eh. Ginupitan ko yan. Lock na po. Lock na, wala? Kanina pa tayo. Hindi umiyak ni Ete. Wala, maliit ang pototay. Ang puto tayo. Kulay gray ito, kulay gray ito. Oh, silver gray po. Ah, Ay, silver pan. ang puro tambalan, puro. Puro siya. May papel po to sir. Puro na puto siya. Opo. Nakalbo lang. Alright. Lock and load. Picture po. Eh, sa cellphone mo na sana po. Ano siya, ano? Dito. Ang maliit ang putotoy niya yata. Bing, Anong gano'n to? Veterano na yan. Hershey, Anong gano'n? Kaya may lalo ko ng tuya. Kasi na. Ano Para gano'n? sa nakpo. Pinatawag ko natin ha? Takura sir. Yan. Inulan, wala yung nakakaraw ko yan. Agtig mo yan, pero na yan, sakit to na eh. Ito yung mag-iiring na tayo. Ang ganda na saan yan. Nagsasakitan mo ba niya? Mamaki niya, matapang nga sa'yo. Masibag ka niya, ang sakit to niya. Oh, ang dagat. Nasasakitan. Ang dagas ka. Eres ka, bibigyan masakit. Matapang tayo, hindi kami ako. Good girl ka. Tama pa ito na bilang natin siya. Ibangan. Alis ang pagbilangan. Katawan. Alright! Hindi ka katawan ata. Alright. Maganda ano doon. Tatang yun da. Ay, mas marakap sa anak ka nga niya sa'yo. Siya, ako ay ako. Marang ay ay Dapat sa anak daraya sir, takit. Ang duduma, wala rin di medyas, kandara, wala girda. Wala ni sir. Pink. Pink lang. Atong impasopit si madam. Madam, isang dito itong bands ko. Ang bangat sir. Yun ang isa sa mga ano sir, ang bangat namin baboy. Ano ang kapit ng may-ari to niya? Itaga-tabing sa ito ko. Sasakitan. Ang bangat. Basta nanangabila mo yung bangat-bangat. Sarap ko lang. Alright. Alright, maraming salamat po. Dito po kami ngayon sa Dumpay, Pasista. Bye-bye.